kalating taon. May kalating taon. Sige nga, umupo ka. Kalating taon yan, sakit mo. Na ano lang yan, natipalok. Opo, yung pagkahabol po po nung ibon na larva. Tapos Tapos po, natipalok. yung last, yung nakaraan linggo, natakbo na naman po ako, kaya umulit na naman. Pero hindi pa yung pinapilot. Hindi nga po nila mahilig kasi daw po, ano. Pero pinatingin mo sa doktor yan. Kahapon po kami nagpunta ng, ano. Ano sabi? Nga po, titingnan daw po kung ano ko sa native lang. Sa native lang. Kalas, ubusin mo. Kalas, sa pangalan ni Jesucristo. Sa pangalan ni Jesus. Sige, kalas. Ubusin mo lahat. Kalas! Sakit po. Kalas! Ubos. Marami pa yan. Walang alam yan. May pag-isip. Ginagamit niya ang utak. Kalasin mo. Marami pa. Ubusin mo. Hindi ito tao. Kalas. Mga elemento to. Mga espiritu. Kalas. Marami pa. Hanggang wala kong inuutos na hindi mo hinto yung mga kamay niya. Huwag mong gagawin. Kalas. Ubos. Marami pa. Ubos. Ipilipiti kita sa loob ng katawan niya. Kalas. Ubos na ubos. Kalas. Sa pangalan ni Jesus. Kalas. Huwag mo na akong nilangin. Kalasin mo. Kalas. Marami yan. Ubusin mo. Tapon. Huwag ka nang babalik sa loob ng katawan ng taong ito, ha? Naririnig mo ako? Sige, kalas. Ilabas mo na ito mong boses. Huwag mo nang gayahin ang boses niya. Kalas. Kalas. Bilis. Ubusin mo. Nasagi ka ba ng taong ito? Nasagi ka ba ng taong ito? Hindi mo alam. Aalamin ko. Sige, magsinungaling ka pa. Kalas. Lahat, kalasin mo. Para mawala yung pamamaga ng tuhod niya. Kalasin mo. Lahat. Kalas. Ubusin mo. Kalas. Bisa mo. Tanggal. Sa pangalan ni Jesucristo. Susubukan mo talaga ako. Huwag ka na mapaglinglang. Kalas. Mapanglinglang na masamang espiritu tayo. Sa pangalan ng Ama. Kalas. Ubusin mo. Ubusin mo lahat. Anong sabi mo kanina sa tenga ko sa kanan? Sira ulo ako. Kalas. Kalas! Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Kalas! Kalasin mo. Pag hindi mo kinalas yan at hindi lumulubog yung daliri ko, nasa lugar ka kaya. Kalas! Kalasin mo. Kalas. Ubusin mo. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Mo yung init, ha? Bigyan ng init sa pangalan ni Jesucristo. Kalas, ubusin mo. Sige, kalas pa. Nagkakit tayo ng dasal. Matigas sa ulo nito sa mga katang. Ubusin mo. Kalas! Nawawala na. Kalas, ubusin mo. Nawawala na. May team siya. Ubos! Pinapasok ka naman sa mga bibig ko. May team. Sabi niya sa tenga ko kanina narinig ko mahina. Alipas ang titing niya sa akin. Kaya ako nung po papatay ko siya. Alas! Kunti na lang. Huwag ka nang babalik sa loob ng katawan niya, ha? Naririnig mo ako, Satanas? Opo. Sige. Hinto mo yung kamay niya. Huwag mong pakalaman. Nawala na. Nawala na yung sakit. Salbahe ka. Minumura mo ko kanina, narinig ko sa tenga ko.
Kita mo, lumulubog na yung daliri ko. Nakasagad yan, no? Ibig sabihin, wala na. Pag lumulubog ng daliri ng isang tao, wala na. Hindi na nagbabounce, hindi niya na tinutulak yung daliri ko. Wala na siya sa loob ng katawan nito. Raise. Balik! Dilat mo yung mga mata mo. Sabi mo yung Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Amen. At umayos ka muna. May alis sa katawan mo. Ipagpag mo yung sakit mo. Iganon mo. Sige. Dilat na mata. Tama na. Yan na. Nagsibalik na yung kaluluwa mo. May tanong ko sa'yo konti. Napakasimple lang tanong ko. Pinto mo yung pa mo. May nakita ka ba liwanag o madilim? O etc. Ulap-ulap. Sa ulap-ulap. Nakakita ka ng ulap-ulap sa dadaanan mo. Hindi sa himpapawid. Ibig sabihin ko, balikan ko. Oo. Then, sagutin mo yung tanong ko. Nakakita ka ba ng ulap sa dinadaanan mo o sa himpapawid? Pag sinabing himpapawid, nasa taas ka. Ha? Ha? Himpapawid. May masamang espiritu sa loob ng katawan niya. May mga malalakas na elementong hindi mawari. Kaso, dinampot na ng Diyos kaya hindi na makipag-away sa akin. Kung nakakita ka ng ganon, kinukuha nila. At siya nagbigay ng sakit niya kung bakit hindi ka nakakalakad. Maniwala ka sa araw na ito. Sabi mo in Jesus name. Di ba pinatesting kita maglakad? Nahirapan ka. I-try mo ulit maglakad. Makakalakad ka na. Normal mo yung lakad mo. Balik ka ron. Tumalong-talong ka. Kung sabi mo nahirapan ka kanina, parang yung dated ang paa mo. Tingnan mo, naging normal yung lakad niya. Lakad ng pang-sexy na yan. Kanina, paika-ika. Ano? Nawala na yung sakit, di ba? Tumalong ka. Lakasan mo. Sabi mo yung Jesus name. O, di ba? Siya nagbigay ng sakit niyan. Gusto ko sanang tanongin kung saan siya eh. Kaso, umalis na siya agad sa katawan mo. Ayaw niya na makipaglaban. Di ba nawala? Nawala yung parang ano mo sa paa? Na ano mo na. Ilagay mo yung bigat. Ganun-ganun mo. Huwag kang tatalon. Parang ganun-ganun lang. Ano?